Ugma. Ano? I love you, te. I love you, sir. I love you, te. Morning, magsumadwa. Nasa bus kami naman. Punta kami ng PSA Naga. Balik na naman ang Naga. Iyan to kapatid kong islamer. Papacheck-upan ko kasi lagi nasa sakit ang ulo. So, nasa bus tayo ngayon. Late na kami guys. Dapat mga 6 dapat nandun na kami. Kaso ano, late na nagising. Okay lang naman, hindi naman nagmamadali. So, liwanag ko yung aking tunakit kasi may pasok. Sana naririnig niyo ako. Tingnan niyo. Ito yung bus dito sa Bicol guys. Punuan ngayon, sobrang busy. Guys, nakakuha na kami ng PSA. Mga 2 hours kami nag-intay. Grabe. Nainip na yung visa. Ano nangyari? Punta na kami na sentro ng Naga. Papacheck up ko yung aking kapatid kasi lagi na kayo tayo. Lunch na tayo guys. Ang ginigibo mo. Kong, masarap kong. Ito yung aking lunch guys. Ano nga po ito? Chinese style fried rice. Kain na tayo. Ano sayo mo? Ang sayo mo ba kung masarap? Bitin? Stranded sa Naga. Binabagyo kami dito. Nasarap kami ng chowking. Oh. Nasarap kami ng chowking. Tapos lang namin mag-lunch. Hindi kami makalis guys. Tingnan nyo. Oh, mawalan. Ang pangit ng ano, bakasyon ko, corona. Padua. Karang oras kita naghalap duman? Mga 2 hours. Ay, ito. Kita After 2 hours, meron na siyang salamin. Nakuha na kanyang salamin. Dito na naman tayo sa Naga. Sige nyo. Welcome to Naga! Naga. Ano taba ko? Mambaga Naga. Nagana bagaan. Nagana. Oh. Ano taba? Bako man eh. Ay, kami kayo ito nag-ano, nag-talumpat. Day. Makasubuko. Igday? Yan o. Naglalakad lang kami guys papunta ng SM Shopping Center. Diyan kami kayo ito nagtalumpati. Ha? Diyan kami kayo ito nagtalumpati. Igday? Iyo. Ano magtalumpati dyan sa tinampo? Sa ulo ng tao. Makasubuko daw siya. Ano sadya ka pinagtalumpati? Ay, gusto niya. Tingnan nyo ang ano. Parang maikot na kita dumaan. Saan? Hindi na lang kita maagyo. Nawawala ako kami. Namali ng daan. Saan natin kami di? Hindi. Dire-diretso na daw yun. Ay! Ay! Ay!
Dali na. Ikaw ulit mag-raray sa wakas. Anong masasabi mo sa mong bagong laptop? Salamat kay ate. Kay Jason. Ano pa? Sa ulitin. Salamat sa pa-birthday ni ate. Salamat sa pa-shopping. Piso na sa natada. Salamat. Hindi na po na to. Kunya. Face mask. Eh, sa face mask mo. Inapon. Inapon muna. Hindi ka lang. Okay, tayo na po muna guys. bukas aalis na naman. Ano ba yan? Araw-araw na lang aalis. Pag nakita tayo nun, ni Eko, saka ni Sanyal, nagurat kayo. Masabat ito ano ka? Huwag mo na sa luna, no? Naka. Hindi mo nag-game ko kayo. Kasi ba, Huwag mo. Ano? I love you, te. I love you, sir. I love you, te. Naga. Ano, PS? Close ko na itong barangay. Thanks so much. Bye-bye. Oh, nagbababay pa. Magbabay ka na nga. Magbabay ka na ron. Naka-live Happy birthday kay Kuya. Kuya Baranjo. Birthday pala nung yung isang yon. Birthday ngayon, tapos bukas yun. Yung isang yun, birthday bukas. Magkasunuran silang dalawang birthday. Bayad na tayo, guys. Kalimutan ko pala pag-edit sa inyo. Ito yung pa-birthday ko sa aking kapatid. Ayan. Isang tablet kasi yun ang nire-request niya. Ano siya, guys? Ano yun? Kaya? Huawei? Huawei. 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 Ano siya? 10,000. Gusto ko na bumalik ng Australia. Magkano ba to? Eko. Naglutong pa nila, boy? Naka-discount ako ng 10,000 siya. Naka-discount ako ng Nagluto? 1,000. Kasi binayaran ko ay 9,000. Nagluto siya pa nila. Anong pig pa nila? Ito pa to? Yun, tapos Ha? basta binayaran ko nasa 9,000. Yun. Plus yung memory card nasa 64 GB. Nasa ano siya? 800. So, ito siya. Eko. Saga na sa nakita kong saboy maano naman. Ayan. Naka-set up na siya lahat. Ayan, bahala na yung kapatid ko. Bahala ka na dito. Ingatan mo to kung ha. Oh, kong. May SIM card na. SIM card ka pala. Ibibigay ko sa'yo. Oh. Oh. Lahat. Nasaan bang yung SIM card? Ito, kong ho. Hoy! Ayan. Yun lang.